Oh, kaya okay na kahit malaglag. Sige nga bro. Saan makatalit sa barato ko baka mahila ko. Walang kalas niya. Balik ka na sa baba. Sa kanan! Okay, diretso! Diyan din si parin Toto ah. Diyan din yung minto. Gusto mo dito talaga yung baging ngayon eh. Ang lakas ah! Lahat tumayo pa nga. Masasagasaan pa yung mga naghihila. Ay na, hindi na pala kailangan hilahin. Basta may ano.